kabila ng kalsada. Pasabugan na namin ngayon yan, Quezani. Para may tanim na palay. Sabog na lang. Yes, maybe pa lang yan. Tapos na kami. Tapos sakto ito mga ano, pagbigan na namin ngayon doon. Tapos na, ulit-ulit na. Siguro mga 10:30 tapos na ito lahat. Tagal lang kasi yung ano, patubig eh, ano. Isa lang kasing tubo namin eh. Pag mga 12 kilos talaga, sakto-sakto no. Nabitin tayo. 12 talaga no. Okay ka, kaway, dali. Hi, dali. Ay, mahihain ah.